Bungkal ni Hadi. Break time ka Bisaya, kohi time. DIY ng asawa ko yan. Siyang gumawa niyang table. DIY. Ito yung DIY room niya. Mo niyang DIY room. Break time, coffee time. Good morning. Pangalawang araw natin ngayon dito. Nagtanom og sibuyas si Dana. Tosang ohayo. Ohayo. Kurwa nigi desu ka? Tamanigi desu ka? Shiroi nigi. Tamanigi. Magbuhat ta og bombay. Mahimo ni siya bombay, mga kabisaya, no? Pangkonsumo lang namo ni sa balay para naatay magulay-gulay o malamas-lamas. Isa ni siya kalinyahan diri kabisaya. Padug na siya dito. Diri bombay. Dinhi carrots ba ni dinhi, repolyo ba ni dinhi, o naatay kanang cucumber, cucumber humanan, summer ng cucumber, daikon, sa Bisaya sa daikon, isa-isa sa kalinya din na para natay konsumo kauno, no, kung magkaipait-pait ang kinabuhi natay makuot. Mani mo kinabuhing bukid kabisaya, no? Tanom-tanom ta para natay harveston. Mabutay ang panahon. Pag may itatanim, may aanihin. Yan ang kasabihan ng lahat. Kaya wag patamad-tamad.
Galaw-galaw din tayo minsan. Oto-san, break time. Break time. Ocha jikan. Hai. Namimasu ka? Merienda time. Pangalawang araw ngayon sa pananim. Ayan. Merienda ni Dada. Oto-san. Hai. Tea time. Meron siyang green tea at Castilla. Hai. Enjoy your merienda, boss. Bye. Bye. Ayan. DIY niya to. This is a DIY room. Ayan. Siyang gumawa niyan. Ganda ng table. Siyang gumawa ng kanyang table. 1970年から2020年の半世紀を振り返って今もなお感動を与え続けているレジェンドアーティストを毎回一組ピックアップ。Yan, naubos na ni Papa yung merienda niya. Yan yung green tea. Gotsi susama ka Bisaya. Continue po ang vlog natin. Thank you for watching. Bye-bye. Hi guys! Ayan, tingnan po natin kung anong resulta na yung tinanim natin last ago. Ayan. Ayan na siya guys. Ayan, genki. Lulusog pa to guys. Ayan. Ito'y pangkusina lang po namin. Kaya hindi na kami bumibili ng, ano yun sa Tagalog, nung sibuyas. Bisaya is Bombay. In Japanese is tamanegi. Yan. Meron ng kaming pangkonsumo sa bahay. Yan siya guys. Yan yung masipag kong asawa. Ako lang yung cameraman. Hehe. Do deshita? Genki? Amari yoku nai? Meron pa tayong tinanim doon guys, yung haksay. Kochi haksay desu ka? Tonari. Hai. Okay guys, dito na natin tatapusin ang ating video. Marami pong salamat sa inyo, sa lahat po ng nag-subscribe kay Inday Abel Bisaya. Thank you so much. At sana, suportahan nyo pa rin po ako in my journey. Salamat po. Thank you for watching. Salamat. Hanggang dito na lang po ang ating sibuyas. Okay. Keep on watching guys. See you on my next vlog. Bye-bye.